Hi guys, welcome to my little unboxing. My name is Kurt and today meron tayong episode dito sa my little unboxing. Online window shopping. Usong-uso na ngayon yung sale, yung mga mall. So, naghanap lang ako sa online na pwede nating mabili or meron tayong basihan sa mga item na pwede nating bilhin or pwede nating pag-ipunan para sa darating na Christmas. So, ang napili ko today is yung camera. So, pang-vlogging, meron tayong option 1, tapos meron tayong option 2. So, kayo nang bahalang mag-decide kung ano yung magugustuhan nyo o kung ano yung matipuhan nyo na vlogging setup. Pero para sa akin, ito yung budget na pwede nating mapag-ipunan, pwede nating mabili. So, umpisa na natin guys. Sa option 1 natin guys, meron tayong Canon EOS M10. May kasama na siya 15 to 45mm na lens. So okay na rin to pang vlogging. Ang presyo niya is 18,700. So by the time na ginagawa natin tong video na to, ito yung price niya. So, selfie flip screen na siya. Ayan. Ganda siya eh. Color white siya. Then, meron na rin itong Wi-Fi. Wi-Fi NFC. Hybrid CMOS AF2. Then, sa memory card natin, gagamit tayo ng SanDisk Extreme. So, ito yung napili ko guys. So, okay na okay ito dahil ito rin yung ginagamit ko eh. Sa presyo niya, panalo to, 599. Yung sa akin, nabili ko ng 890 ata. Pero ngayon, 599 siya guys. Extreme pa to. Ang ganda nito. Tapos sa mini tripod natin, ito yung napili ko. Manfrotto Pixie Evo. So, color white siya. Tama-tama siya dito sa M10 natin. Sa Canon EOS M10. So, swak na swak siya. Pati sa kulay. So, ang gandang setup nito. Ang presyo nito is 2,190. Ayos na ayos to guys. Ganda pang setup nito. Parang ganito siya guys eh. Meron akong unboxing nito. Makikita nyo guys. Nandyan dito sa card. Or lalagay ko yung link sa description para makita nyo yung itong Pixie Evo Manfrotto. Maganda siya guys. So sa option 1 natin, Canon EOS M10, may kasama na siyang lens, memory card, SD card, tapos itong mini tripod natin. Bali ang presyo niya is nasa 21,489. So swak na swak to guys, panalo nito para sa ganyang presyo. Okay to. Ayan guys. So sa option 2 naman natin guys, meron tayong EOS M100, Canon EOS M100. So, meron na rin siyang lens na kasama, 15 to 45mm. And, ang presyo niya is 24,000. So, ang color naman nito is color black. Yan. So, dual pixel CMOS AF, 24 megapixel, AFS-C sensor, tapos selfie touchscreen. Wow, ang ganda nito guys. So, yung mic nito is maganda na rin siya. Hindi mo na kailangan ng external mic eh, kasi yung built-in nito maganda na. Marami ring mga reviews na okay guys. Maraming mga vlogger na gumagamit nito. Tapos sa memory card natin, sa SD card, yun pa rin ang
napili ko yung Sandisk Extreme. So maganda to. 599, panalong na to. Tapos sa mini tripod natin, itong Manfrotto to pa rin, pero ibang kulay na siya, guys. Yung kulay red. Nakita ko na to sa personal eh. Nakita ko na to sa Hidalgo. Ang ganda nito. Maganda siya, guys. So ang presyo nito is 2,390 pesos. So ang total nitong option to natin na EOS M100 na Canon, tapos Sandisk Extreme na 32GB, at saka itong Manfrotto Pixie Evo. Ang total cost niya is 26,989. So by the time na ginagawa natin itong video na to, yun yung presyo niya. So pwede pang magbago to, pwede pang bumaba dahil kabila na yung sale. Ang dami ng sale. So bababa pa yung presyo nito, guys. Yung mga nabanggit nating camera, SD card, and yung mini tripod, nasa description yung link niya lahat, guys. So pwede nyo lahat i-check dyan. Tingnan nyo, baka bumaba yung presyo. Kung bumaba, kaya nang bilhin, guys, bilhin nyo na. Sayang din itong pagkakataon na to. Maganda tong mga item na to. Kung sa tingin nyo, guys, na nakatulong tong video na to, like and subscribe kung di pa kayo nagsasubscribe. And shoutout nga pala kay Sweeter Than You. Thank you sa iyo, ma'am. Ito, shoutout na, ma'am. And dun sa mga gustong magpa-shoutout, guys, comment lang kayo dito sa video na to, and shoutout ko kayo sa next video natin, guys. So abangan nyo yung mga susunod pang video, guys. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna, guys. Thanks for watching.